Mga nagpasabog sa Mindanao State University, tukoy na mga kutsero. Napakagandang balita nito. Napakabilis ng napakabilis na makukuha ng hustisya para dito sa mga naging biktima ng Dawla Islamiyah o ISIS dito sa Pilipinas. Oh, tama si presidente. ISIS nga. Foreign ano nga. It is a foreign-funded terrorist group. Diba? Ano ngayon yan? But anyway, ito nga yung balita. Basahin natin yung balita. Ayan. PNP tags 2 Dawla Islamiyah members as suspects in MSU bombing. Itong dalawa, ayan. Basahin muna natin itong balita. The Philippine National Police on Wednesday identified the two persons of interest allegedly linked to the December 3 bombing at the Mindanao State University in Marawi City that killed 4 persons and wounded at least 50 others. Buti naman na ano agad to. Nahuli agad. PNP spokesperson Colonel Gene Fajardo in a press briefing in Camp Crame, Quezon City said, these are Kadapi Mimbesa alias Engineer and Arsani Mimbesa alias Katab. So mukhang magkamag-anak pa to. Katab, Hatab, and Lapitos. Both members of Dawla Islamiyah Maute Group. She said Mimbesa was the one seen by witnesses as carrying the bag which purportedly contained the bomb used in the blast. Ang bilis mga kutsero. Buti naman. Buti mabilis ang mabilis na na-identify yung dalawang suspect. Panoorin natin yung balita. Ito yung balita tungkol dyan. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating pinag-uusapan dito sa video na ito, may tanong muna ako sa inyong lahat. Sa mga nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gusto nyo bang makauwi sa Pilipinas ng may libreng patiket galing kay SendWave? Ito lang gagawin nyo mga kutsero. Ito lang, pakita ko sa inyo. Pwede kayong manalo ng isa sa 3 free round-trip tickets sa pamamagitan ng SendWave Pasko. Ayan, mga kutsero, matindi-tindi to. Win a free round-trip flight home kung ikaw ay magpapadala ng higit $200 sa inyo pong SendWave account hanggang December 31, 2023. Ayan, so kapag nagpadala kayo ng higit $200, so may entry na agad kayo. Sa up to 5 entries sa mga kutsero ang pwede nyo makakuha dyan sa round-trip flight home na yan. Pero paano ba kayo makapagpadala sa Pilipinas sa pamamagitan ng SendWave? Ang gagawin nyo lang muna mga kutsero, i-download ang SendWave app, gumawa kayo ng account, lagay nyo ba account details mo dyan, at pwede na kayo magpadala sa Gcash, cash pickup through pawn shops at sa iba't ibang mga bangko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang promo code na Coach Jared, makakuha kayo ng $20 free credit. Ayan mga kutsero, kaya gamitin na si SendWave for all of your remittance needs at para makakuha kayo ng libreng patiket pauwi ng Pilipinas. Tukoy na ang ilan sa mga nasa likod ng madugong pambobomba sa Marawi City nitong weekend. Nakatabi pa raw sila ng isang testigo ilang minuto bago pasabugin ang gym na pinagdausa ng misa. At live mula sa Marawi, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, ano pang detalye sa mga nasa likod ng pambobomba? Julius, pinangalanan na ng PNP ang 2 sa 3 hinihinarang nasa likod ng pambobomba dito sa loob ng gymnasium sa MSU noong linggo. Mga miyembro sila ng Dawla Islamiyah Group at nakuhanan pa sila ng CCTV bago ang nangyaring Dawla Islamiyah Maute Group. 6:27 ng umaga noong huli ka balbon sa CCTV ang 2 lalaking ito habang sakay ng motorsiklo. Hindi kalayuan sa Dimaporo Gymnasium sa Mindanao State University. Ang angkas na nakaputing lalaki may suot na face mask at dalang itim na bag. Habang ang driver ng motor nakasuot naman ng itim na hooded jacket. Higit kalahating oras pa ang lumipas nang lumitaw ulit sa CCTV ang 2. Sa puntong ito, nakuhanan ang driver ng motor na pumasok sa gym pasado 7 ng umaga. Makalipas ang halos 10 minuto, lumabas din sila pareho. Pero wala nang bitbit na bag ang lalaki nakaputi. Cellphone na ang hawak niya. Sumakay ulit sila sa motor, saka hurot palayo. Segundo lang ang lumipas, nangyari na ang pagsabog sa loob ng gym. 4 ang patay at higit 40 ang sugatan. Natukoy naman agad ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng dalawang lalaki. Ang lalaking nakaputi, kinilalang si Kadapi Mimbesa, at engineer, isang bomber at miyembro ng Dawla Islamiyah Maute Group. Ang driver naman ng motor, nakilalang si Arsani Mimbesa alias Katab, kasamahan din ni Engineer sa Maute. May pangatlo pang person of interest sa pagsabog pero hindi pa siya pinangalanan ng PNP. Tugma naman ang makuha ng CCTV sa nangyari dahil nakatabi pa raw ng isang testigo ang mga POI bago ang... Oh my God! Pumasok doon, nakatabi niya doon sa upuan. The suspect was then seated at her right side of the chair ng kanyang... nung katabi niya, so he was acting so suspiciously and he was uneasy and he was on his phone calling somebody. He was so uneasy, hindi siya mapakali, while the left of his hand was fixing something or doing something under the chair. When the CIDG presented 3 photos to this witness, she cried and after seeing the photo of this guy. Na-recover naman sa crime ang itim na bag na pinaglagyan ng 2 bomba. Base sa mga na-recover na metal fragments, isang 60mm mortar at isang RPG ang ginamit sa pagsabog. Ayon sa PNP, malinaw na gusto lang gumanti ng mga terorista sa sunod-sunod na pagkamatay. So hindi granada kasi yung unang report was granada. So apparently, it's not just hindi siya granada, it's an RPG. Ito yung nilalagay sa mga missile launcher. Yung handheld, yung mga basuka, ito yung nilalagay doon. Mali, napin doon. This is not a laughing matter. So, hindi siya granada, it's an RPG. Kasi yung unang kasing report, granada eh. Yun yung unang, but it's not, apparently. Tuloy natin. Recover ng metal fragments, isang 60mm mortar at isang RPG ang ginamit sa pagsabog. Ayon sa PNP, malinaw na gusto lang gumanti ng mga terorista sa sunod-sunod na pagkamatay ng mga leader nila sa kamay ng militar. This could be a retaliatory actions because of the gains of the government neutralizing these local terrorist groups. Tandang-tanda pa ni Brother Ramos ang kalunos-lunos sa sinapit ng mga nagsisimba. Nasa station noon kasama ang pari na mangyari ang pagsabog. Before maupo yung mga tao, biglang sumabog. So nakita ko talaga yung pag-tilapo ng 2 tao, 3, pag malayo. Napakalakas ng pagsabog. Suddenly merong smoke, yung pala yung nasunog ng mga victims. Oh. Nakaligtas man siya sa trahedya habang buhay na raw niyang ang masalimuot na karanasan sa nangyari. Lalo't wala raw siya nagawa para sa ibang biktima. Sabi niya, noong tabangi ko noong, tamay, pero she was so calm. Parang yung anger ko ba, yung ano, tsaka yung guilt na hindi ako nakatulong doon sa nangangailangan. Sa kabila ng nangyari, tuloy ang pagsasagawa ng misa sa MSU. Dito muna sa maliit na parochial room ito, idaraos. Let's check. Dapat walang bag sa loob. Julius, nag-alok ng reward money ang PNP sa kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa 2 sospek. Ayon naman sa AFP, ngayong tukoy na ang pagkakakilanlan ng 2 sospek, massive o malawakang operasyon ang kanyang isinasagawa. Julius. Maraming salamat, Jenny Dongon. Ayun. Ay, actually, ginamit pa nga itong sakuna na to para papolitikahin si President Bongbong Marcos. Una, sinabi na premature yung pagsabi na na merong foreign elements daw. Tapos meron pa nagsabi na merong DDS na nag-forward sa akin, sabi, paano magiging foreign element yan? Yung mga teroristang foreigner pupunta lang sa Pilipinas para magbato ng granada. That's irrelevant. It's not even supposed to be the question. But apparently, mga kochero, di ba nga kinlame na nga ng ISIS? ISIS claimed responsibility for it nung nangyari yung nung nangyari yung event. And nabisto na rin o natukoy na rin na ang promotor nito ay Dawla Islamiyah Maute Group. Dawla Islamiyah Maute Group. Bakit naman nasabihin na it's a foreign terrorist group? Kasi mga kochero, si ISIS, ano, ISIS Philippines, Islamic State East Asia. Ayan, ang tawag sa kanila. Also known as Islamic State East Asia Province, Islamic State Philippines, Islamic State Iraq and Syria Philippines, Dawla Islamiyah. Ayan, no? Dawla Islamiyah. Kitang-kita, di ba? Napakalinaw. Paano papasok si Maute? Ayan, no? Maute Group. Maute Group. Kanino galing to impormasyon na to? Galing to sa Australian National Security. So this is a relevance. This is a reliable source, I would say. It's a reliable source. Marami siyang pangalan, no? Bangsamora Islamic Freedom Fighters Bungos, BIFF. Kasi mga kutsero, ano ba nangyari? Bakit magkakasama tong si Maute, si Dawla Islamiyah, tsaka si ano, BIFF? Ano nangyari kasi, di ba, noong 2017, natalo yung Maute. Noong natalo yung Maute Group, yung mga na remnants noon, sumama sila sa BIFF. At ito na nga, yun na nga yung binuo nila, Dawla Islamiyah. So, this is really a, alam na natin na ano to, this is a terrorist group. So, merong ano, merong foreign roots ito. At merong, di ba, ISIS nga eh. Should we say more dahil sa ISIS? And alam mga kochero, it makes sense na maging retaliatory ito dahil una, nitong June 14, 2020, yung leader ng ISIS Southeast Asia ay nasawi sa isang engkwentro ng militar. The leader of the Islamic State ISIS, Islamic State Iraq and Syria in Southeast Asia, was killed after fighting off troops who attempted to arrest him in Marawi City on Wednesday, the military said. Ang militar po ang nagsabi niya. Policemen and soldiers were supposed to serve an arrest warrant against ISIS Southeast Asia leader Abu Zakariya in Barangay Bangon when he threw a mortar, mahilig siya sa mortar, no? And two grenades towards the troops, the military's Mindanao Command, West Mincom. So West Mincom pala ang ano, nakabanggaan. Ang tagal ha, 10 minutes. Oh my God. Tagal, 10 minutes ha. Medyo, sa ano, kung titignan mo yan, maikli lang. Pero sa totoong buhay, matagalan 10 minutes. Actually, kung papanoorin itong video na to, it's already 11 minutes. O, dami na nating napag-usapan. O, imagine nyo, nagbabari lang kayo for 10 minutes. Diba? A 10-minute firefight ensued, killing Zakariya and wounding one soldier, the West Mincom said. Zakariya was a leader of the terrorist Maute Group that laid siege on Marawi City in 2017. Siya yung nag-lead ng 5-month gun battle. Killed 168 soldiers and policemen, 47 civilians, and 1,000 terrorists. Oh my God, ang dami. Zakariya, whose real name is Faharuddin Haji Satar, took over the helm of ISIS Southeast Asia in late 2021, the military said. By the way, mga kochero, yung ISIS Southeast Asia, kasama din dyan yung mga teroristang grupo sa Indonesia at sa Malaysia. So, malaking grupo tong ISIS Southeast Asia. So, kaya may ano to, kaya nung sinabi ni Presidente na mayroong element, may foreign terrorism, eh, it is really as he mentioned it. May elemento talaga ng ano, foreign terrorism. At recently nga, tulad nga ng sinabi ng PNP, no, na natatalo na nga ang Dawla Islamiyah or Dawla Islamiyah Maute Group sa Mindanao. Kaya nagkaroon sila ng retaliatory attack. This time with civilians. Nakakalungkot lang mga kochero. This should not happen in a civilized society. But it did. It happened. So what can we do? Ay, a lot of people, marami pong tao hindi deserve na pumanaw ng ganito. Kaso, ganyang kasama ang mundo natin ngayon. Okay, Murad acknowledged during a news conference in Cotabato City on Sunday that there were lapses on the part of BARM regional government to monitor and see the attack coming. So umamin naman yung ano, chief minister ng BARM na meron talaga silang pagkukulang. Buti naman. He assured that this will not happen again as BARM moves to strengthen security measures in the Muslim-majority region in the aftermath. So merong okay, so meron ng mga ano, may reward na rin na binibigay. Ang sabi, Armed Forces Chief General Romeo Browner and BARM Police Director Brigadier General Allan Noblesa on Sunday, the bombing was carried out just 2 days after the government launched ground and air offensives against Dawla Islamiyah Maute Group that killed at least 11 militants in Datu-Hofer, Ampatuan town in Maguindanao del Sur. So, mukhang ano, may element talaga na pagiging retaliatory attack. The military operation on Friday, December 1, authorities said killed a newly installed Dawla Islamiyah Amir, whom they identified only as Commander Sapal. Before that, the government troops also killed Muz Rimar Sawajan alias Mundi, the alleged mastermind in the church bombing in Holo, Sulu in 2019. So naalala niyo yun, yung, ano, yung sa Holo bombing. At siya rin pala, napatay din siya nung ano, nakaraan. Sawajan, a leader of the dreaded Abu Sayyaf, a group that pledged allegiance to ISIS, was killed in a military operation in Tuburan, Basilan on December 2. So, this somewhat confirms yung teorya na this is a retaliatory attack by the terrorist groups. And, ay, nakalungkot lang na it happened. Nakakalungkot lang na it happened. But at least now, at least ngayon, mga kotsero, eh, gumugulong na po ang investigasyon, gumugulong na ang at least natukoy na. Diba? At least natukoy na. Of course, may mga tao dyan na magiging nega, sasabihin nila, oh, sigurado ba sila dyan? Baka sinisisi lang nila dyan para di mapahiya, etc. etc. Given na yan. Given na yan. Kasi marami talaga ngayon hindi happy sa administrasyon eh. Well, small section lang. A small sector. Hindi happy sa administration. But it is what it is. And respeto na lang natin sila sa opinion nila. But for the most part, okay, congratulations to the administration of President Bongbong Marcos. No, na ang bilis. Ang bilis nilang na-identify. Ang bilis na tuntun. Ano, ang bilis pala na-identify and mabilis na tukoy. So now, at least we can begin gathering leads para mahuli at madala sa hustisya itong mga miyembro ng teroristang grupo nato. Nakakalungkot lang na may mga binawian ng buhay dahil dito. Pero I'm still hoping and praying na one of these days eh, magkakaroon ng panahon ang Pilipinas na wala nang teroristang grupo, wala nang insurgency, and you know, we can finally stand as Filipinos together. Yun naman talaga ang gusto natin mangyari. Na magkaroon tayo ng ano, magkaroon tayo ng unity nga. Magkaroon tayo ng unity. And that's all we can hope for, di ba? So, ayun mga kotse. So hanggang dito lang po muna tayo sa video na ito. Maraming po salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. And please don't forget to subscribe sa Coach Jad YouTube channel, and pa-follow na rin po tayo sa ating Facebook page, Coach Jad ang pangalan, and I'll see all of you in our next Coach Jad Live. God bless and see you next time. Bye!